and welcome to another vlog. And for today's vlog, I'm very excited for this vlog because it is my first time to unbox something in my vlog. And first time ko rin na magkakaroon ng ganitong gamit. That's why I'm very super duper excited for it. So wag na natin patagalin ang paghihintay nyo. Let's unbox this thing. Alright, so ang bagay na to, just like what I said, this is my very first time na magkaroon nito. Nung high school pa lang ako and college, talagang pangarap ko nung magkaroon nito. So, dream come true. So, ito na siya. Alright, I got here a new camera. Very excited na ako. So, here's it. A Fujifilm camera. Fujifilm X-A3. Alright, so let's unbox this camera. Actually, binili ko to sa SM Baliwag for only 19,000 plus, almost 20,000. So kapag dinirect cash mo siya, meron siyang free bag. Nasaan ba yung bag na ito? Free bag. And meron ding tripod. Nasaan yung tripod? Ayun. So, meron siyang freebies na tripod and camera bag kapag cash. Kapag kinard mo naman, only the camera itself. So, see, ang laki na matitipid ko. Almost 3,000 plus yan. Kaya, napag-decision lang kung i-cash siya. So, ito na nga. Let's open the camera. So, Fujifilm, once again, Fujifilm X-A3. So, let's see what's inside this box. So, ang bubungad sa atin ay ang mga, ano ba to? Mga directions na kung paano gagamitin, na I'm sure wala naman nagbabasa nito. So yan. Buksan na natin siya. Tyan! So, yan. Meron ditong lens ng camera, the lens, and we have here the actual camera. Guys, dream come true talaga to. Nung kabataan ko pa nung high school ako, dream ko talaga makasali sa photo journal and whatsoever contest na kukuha ng picture, pero wala akong camera kaya hindi ako nakasali. So ngayon may sarili na akong camera. So ang ganda niya. So color black ang napili kong kulay para very manly. So ayan siya. So itong kanyang lens. So once again, pagbukas ng box, ito agad ang bumungad sa atin ang lens and the camera itself. So let's dig deeper sa box. Alright, wala na laman. So meron dito, what's this? Strap. Camera strap. Alright, meron din pala siyang free camera strap. So kahit pala walang bag, may carry mo siya. So we have free camera strap here. Aside from that, of course, the battery. Hindi ko alam kung ilang oras ang itatagal niya. Aside from the battery, we have the charger. Ayan, the cable and the adapter, charger. So yun lang, very basic lang rin pala ang laman ng isang camera box. The camera box, the lens, the camera strap, the battery, and the charger. So nothing more, nothing less. Alright, so simulan na natin buksan ang camera. So instruction sa akin dun sa Fujifilm sa SM Baliwag, you should never ever touch this part
Hindi ko alam na anong tawag sa part na to, pero never ever touch it. At wag daw masisinagan ng araw and matatapat sa light. I don't know what's the reason behind it. Pero, gawin na nga lang natin para mas safe. So, yan. Paano nga ba ginagawa to? So, ikabit na natin ang lens. Sabi sa akin, itapat lang daw yung kulay orange na yan. Sa kulay orange nito. At pag may narinig na click, ay nagkadikit na sila. So, yun. This is it. So, tingnan natin. I-open na natin siya. Wala pa palang battery. May pagkatanga rin ako, no? Wala pa palang battery. Masyadong excited. Nakakahiya. Ayan, lagyan na natin ang battery. Alright, ito na talaga. Lubos na to for sure. The Fujifilm X-A3. Ayan siya. Ayan. And masabi ko ngayon pa lang na super duper linaw. Ang linaw ng kuha niya compared talaga sa cellphone. Of course, syempre mahal na ito. Kailangan lang good quality to. So, yan. Kaya pala guys, ang camera na to ay touchscreen din. Yan. Pwede mo zoom in, zoom out just using the tips of your fingers. So, yan. Aside from that, kung gusto mo ng flash, ito lang i-click mo. Ayan, so magkakaroon na ng flash. Yan. Ang ganda niya. Feeling ko sulit naman talaga to sa presyong yun, 19,000 plus. Hindi pa ako kumikita sa vlogging pero pagastos na ako ng sobra. So yan, yung screen nga pala pwedeng i-rotate na ganito. Very suited for vlogging. Ayan. Of course, bumili na ako ng tripod for vlogging at hindi ko lang alam kung nasa na siya. Ngayon ko siguro sa motor. So yeah, this is the Fujifilm X-A3. I can say right now na sobrang ganda niya at hindi ako nagkamali or no regrets in buying this. Alright, so sa mga future vloggers dyan, sa mga di-dream na mag-vlog, kung meron naman kayong means, kung meron kayong pambili, I really encourage you to invest for vlogging. Kasi, malay natin, dumating yung araw na sumikat kayo or sumikat tayo. Well, at least prepared kayo or good quality yung pinuproduce nyong mga videos. So, ayan, expect nyo na sa mga next vlogs ko, sa mga next videos ko, na medyo good quality na ang magiging product. Because I'll be using this Fujifilm X-A3. So that would be all. I think that would be all for today. I have already unboxed it, and if you have comments, kung meron kayong suggested things for me to do, kung gusto niyo pang malaman many more things about this camera, just comment it down below or just message me or contact me anytime. Alright, so that would be all for today. By the way, hello. Shout out nga pala kay Charmaine Fajardo. Hello. Thanks for watching.
And hello to all my students, to all my HE11A students before. Hello, miss ko na kayong lahat. And if you like this video, kindly click the thumbs up button and subscribe button below. And also click the notification bell para update sa bawat post ko. And that would be all for today. And goodbye. Thank you very much.